Barangay Love Stories. Love Stories. Ang buhay ay punong-puno ng sorpresa. Pwedeng sorpresang dudurog sa iyong daigdig o sorpresa na muling mag-aangat ng iyong pagkatao. Kung anumang sorpresa ang dumating sa ating buhay ay hindi tayo dapat magpatinag at magpasilaw. Ikaw, kapuso, anong bagay ang palagi mong ipinagdarasal na dumating sa buhay mo? Dear Papa Dudut, masarap din pala minsang balikan ang nakaraan kahit pa sobra ka nitong sinaktan at halos sirain na ang iyong buhay. Masarap din palang sariwain yung mga tagpong bunti ka ng sumuko at umayaw. Papa Dudut, tawagin mo na lamang ako sa pangalang Glyca. Maraming taon na rin ang nakalipas nang mangyari ang kwentong ito. Sa totoo lang, ngayon ko lang ito ibabahagi sa ibang mga tao. Naisip ko kasi na sa hirap ng buhay na kinakaharap natin ay kailangan lalo nating maging matapang at kailangang magpakatatag at huwag basta susukuan ng bawat laban. Papadudot, nakakahiyaman pero aaminin kong nagmula ako sa hindi magandang pamilya. Mahirap na nga kami, may bisyo pa ang tatay ko at ang nanay ko naman ay madalas makalimutan na may anak at asawa pala siya. Sa madaling salita ay pabaya siyang ina. 4 kaming magkakapatid, namatay ang isa dahil na rin sa kapabayaan ni nanay noon. At yung 2 ay hindi ko na alam kung nasaan. Ipinaampon sila kapalit ng pera na hindi ko alam kung saan din napunta. Sa madaling salita ay maaga akong namuhay ng mag-isa at tumayo sa sarili kong mga paa. Sariling diskarte kung paano mabubuhay araw-araw. Mas ginusto ko na lamang kasing maglayas at mawala ng pamilya kesa naman may pamilya nga ako pero para namang wala. Namasukan akong tagahugas ng pinggan at serbedora sa edad na 14. Kung minalas ako sa magulang ay sinuwerte naman ako sa aking mga naging amo dahil kinupkup nila ako. Kaya nakapag-aral ako hanggang 3rd year high school. Hindi rin ako nakapagtapos dahil tulad ng ilang kabataan ay naging marupok at mapusok din ako. Ayaw kong bigyan ng katwiran ng pagkakamali ko noon, pero sa palagay ko kasi papadudot ay uhaw na uhaw ako noon sa oras at pagmamahal kaya naghanap ako ng atensyon mula sa ibang tao. Sa edad na 17 ay nabuntis ako nang nagdi-deliver ng mga soft drinks sa kainan ng mga kumugkop sa akin. Yun din ang naging dahilan para palayasin ako ng aking mga amo. Naintindihan ko naman sila at may mali talaga ako at hindi naman ako tinakbuhan ng nakabuntis sa akin. Itago na lang natin siya sa pangalang Alex. Kapwa kami mga menor de edad noong mga panahong yon kaya malabo kaming maikasal. Kahit pa sa isang bubong kami nakatira kasama ang kanyang mga magulang. Glyca! Ano ka, mayaman? Para kang pensyonada. Hindi pwede sa akin yung ganyang arte, ha? Bumangon ka rin yan at tumulong ka sa gawaing bahay. Hindi yung akala mo nakakita ka ng mayamang pamilya na magsisilbi sa'yo. Pakatamad nito. Nay, medyo ang bigat po kasi ng katawan ko eh. Medyo hirap po akong kumilos. Hindi rin po kasi ako halos nakatulog kagabi. Malaki na rin po kasi ang tiyan ko. Ay, sus! Hoy, Glyca! Nagbuntis din naman ako pero hindi ako ganyang kaarte, no? Eh, magkaiba naman po kasi tayo ng katawan. Ba't sumasagot ka pang babae ka?
Kung iniligo mo na lang kasi ang init ng katawan mo noon at marunong kang mag-control, di sana hindi nangyari yan. Di sana pare-pareho tayo ngayong hindi nahihirapan sa pakikisama sa isa't isa. Huwag po kayo mag-alala. Pagkapanganak ko po at kapag nakakakilos na ako ng maayos, makakahanap po ako ng trabaho at makakatulong din po ako sa inyo. Hindi sinasabi yan, ginagawa. Tsaka isa pa dapat lang, no? Bumangon ka riyan. Kaya mabigat ang katawan mo, hindi ka kasi nagkikikilos eh. Hala, tayo! Ituloy mo tong labada ko. Sige po. Ay, Alex, nandiyan ka na pala, anak. Naku, teka nga, hindi pa ako nakakapagluto. Ito kasing si Glyca napakatigas ng ulo. Sinabi ko na huwag nang pakialaman yung labada. Ayan Like talo na nga kami sa pustahan sa basketball, tapos pag uwi, wala pa makain. Teka, magluluto na ako. Ano ba kasing inaasikaso mo dito sa bahay? Siguro nakahiga ka na naman maghapon. Di ba nga sabi na sa'yo na dapat kikilos ka, di yung lagi ka lang nakahilata dyan. Kita mo, parang namamanas ka na. Magluluto na nga ako, di ba? Hoy! Yung boses mo Ba't parang ikaw ang may-ari nitong bahay kung makaasta ka? Para ipaalala ko sa'yo, kahit kakaunting karapatan, wala ka. Ako lang ang pwedeng humiyaw dito hanggang gusto ko. Di kayo na. Nakakasawa na sa bahay na to. Hoy, Glyca! Baka nakakalimutan mo. Nanay ko yung sinasagot mo, ha? Di magsama kayo ng nanay mo. May kabastusan ka rin naman pala talaga, no? Palibhasa, lumaki kang walang magulang kaya hindi ka naturuan ng magandang asal. Ano, ha? Ano, lalabang ka? Tama na. Nay! Si Glyca dinudugo! Alex! Alex, ang baby ko! Baby ko! Papadudot impyerno kong maituturing ang buhay ko kasama ang pamilya ni Alex. Lalong-lalo na ang nanay niya. Walang oras na hindi ako iniinsulto at pinagsasalitaan ng hindi magaganda. Pero kabaliktaran naman kapag nandyan na si Alex. Hirap ng kalooban at katawan ang dinanas ko sa piling nila. Walang salitang pwedeng maglarawan sa bawat minuto ng pamamalagi ko sa bahay na yon. Madalas ko tuloy tanungin ang sarili ko kung bakit ako pinapahirapan. May nagawa ba akong kasalanan na dapat kong pagbayaran? Ako ba ang sumasalo ng karma ng nanay at ng tatay ko? Ako ba ang pambayad utang nila? Gabi-gabi papadudot bago ako matulog ay hindi pwedeng hindi ako umiyak. Nakapagsisisi talaga kung bakit pa ako pinanganak. Pagkalabas ko ng ospital matapos akong makunan ay nag-decide akong umalis sa poder nila. Mas madaling magdesisyon dahil wala naman ng pananagutan sa akin si Alex. At sa pag-alis ko sa bahay na yon ay doon lalong napariwara ang buhay ko. Kung saan-saan ako napadpad, papadudot. Kung ano-anong trabaho din ang pinasok ko para lamang maitawid ang bawat araw ng aking buhay. Namasukan muli akong tagahugas ng pinggan, tagawalis sa parlor, barker sa terminal ng jeep, at tagalinis ng CR sa mga pampublikong lugar. Sobrang hirap ng dinanas ko. Halos magpakamatay na ako sa kakatrabaho. Kahit magdamag akong kumayod ay hindi pa rin ako makaipon para makapagsimula ng maayos na buhay dahil sa liit ng kinikita ko. Dumating na rin ako sa puntong gusto ko na lamang magpasagasa para matapos na ang lahat, papadudot. Total ay wala naman ng saysay ang buhay ko. Hanggang sa nakilala ko si Jenna na namamasukan sa isang parlor. Girl! Uy! Girl! Ha? Ako? Oo, ikaw. May iba pa bang girl dito? Kita mo naman puro boy sa mga dumadaan. Halika dito, halika dito sa loob ng parlor. Maupo ka dyan, dali. Kumain ka na ba?
Kaninang tanghali. Tanghali? Alas 8 na ng gabi, girl, oh. O, eto tinapay. Buti may natira pa sa pinabili ko kanina. Salamat. Ako nga pala si Jenna. Ikaw? Glyca. Alam mo, maganda ka. Ha? Alam mo, maganda ka, bingi ka lang. O baka naman dahil sa gutom yan. Lagi kasi kitang nakikitang nakaupo dyan sa gilid ng parlor tuwing gabi pagkatapos ng trabaho mo. Oy, sayang ka. Maganda ka naman eh. Tapos inuubos mo ang beauty mo dyan sa paglilinis ng CR dyan sa park. Sayang ka, girl. Sayang na sayang. Kailangan kumita para mabuhay. Wala naman ako ibang alam gawin. Wala ring ibang tatanggap. Napapagod na nga ako Kakapagod mabuhay, no? Ay, oo, nakakapagod talaga. Pero hindi naman pwedeng kapag pagod na, susuko na kagad. Kapag pagod, di magpahinga lang, ganun. Puti ka pa. Maganda trabaho mo dito sa parlor. Hindi mabaho. Maganda damit mo. Yan ang nagagawa kapag may pera. Kapag bukod sa trabaho mo, may racket ka pa. Teka, ilan taon ka na ba? Magde-19. Ay, pwede. May experience ka na ba? Saan? Alam mo na. Nagkajowa ka na ba? May anak na nga dapat ako nakunan lang. Ay, very good. Hindi dahil sa nakunan ka, ha? Ang ibig kong sabihin doon, meron ka ng experience sa pagkakaroon ng jowa. Kumusta nga palang kitaan dyan sa trabaho mo? Mabuti na rin kaysa sa wala. Kaysa magnakaw. Ay, panalo ka dyan sa part na yan, girl. May prinsipyo! Ay, pero bakit tuwing gabi nandiyan ka sa labas nitong parlor? Nagpapahinga. Nagpapalipas ng oras. Alas 9 pa kasi pwede matulog dun sa inupahan kong kwarto. Bawal tumambay, tulog lang talaga. Ay, ang hirap ng buhay mo, girl. Tsaka teka ha, kausap kita pero bakit parang panay ang silim mo dyan sa labas? Ano ba tinitingnan mo sa langit, ha? Ay, huwag kang mag-alala, hindi naman uulan. Daming stars, oh! Nagbabakas sakali kasi ako na baka may makita akong bulalakaw. Yung shooting star. Hilingin ko na makaalis ako makaalis na ako sa buhay na to. Hirap na ako Sana pakinggan yung hiling ko. Sana to pa rin ang bulalakaw yung hiling ko. Ay, tahan na. Huwag ka sa langit tumingin. Sa akin ka tumingin. Ako ang sagot sa mga hiling mo, girl. Ha? Ay, bingi ka talaga? Gusto mo magkapera, di ba? Oh, syempre. Oh. Okay. Kung nakakaya na sikmura mo yung CR sa park, ay makakaya mo rin to. Glyca, ang isipin mo na lang, kailangan mo ng pera. Ako na bahala sa'yo. Ako ang pipili ng customer. Yung hindi amoy CR. Hindi kita maintindihan. Ay naku, simple lang. Kikita ka ng maayos ha, pero wala kang ibang gagawin kundi magpaganda, humiga at magpaligaya. Tulad ba ng mga babae yun sa bar na yun? Ang kakapal na makeup at halos wala na silang suot Parang di ko kaya. Hindi naman kita pinipilit Hindi ko pa alam. Hindi hamak na mas madali itong trabahong sinasabi ko sa'yo kaysa isubsob mo yung sarili mo dun sa inidoro at maghintay ng bulalakaw gabi-gabi. Bahala na talaga. O siya, sige. Kain ka lang dyan, ha? Mag-retouch lang ako ng makeup ko. Salamat. Hindi ko alam, Papa Dudut, kung nakakita na ba ako ng liwanag sa pag-uusap naming yon ni Jenna o lalo lang lumabo ang sitwasyon. Lalo lang gumugulo ang isipan ko noong tagpong yon. Oo nga at napariwara na ako. Pero parang hindi ko maisip na iba't ibang lalaki ang makakasama ko sa kama kapalit ng pera. Pero ano naman ang mangyayari sa akin kung hindi ako kikita ng malaki-laki? Baka mamatay na lamang talaga ako nang hindi man lang nakakatikim ng kahit kaunting ginhawa. Ilang buwan ko rin yung pinag-isipan habang tinitiis ang amoy ng CR na nililinis ko. Hanggang sa sinarado na ang park kung saan ay nandoon ang trabaho ko. Naghanap na naman ako ng bagong pagkakakitaan at nasubukan ko na rin tuloy ang mamalimos sa kalsada. Minsan pumupunta ako kay Jenna para humingi ng tulong at pagkain. Lalo ako naawa sa sarili ko.
Anong klaseng buhay ba talaga ang hihintayin ko? Doon na nga po ako, Papa Dudut, nag-decide at tinanggap ko na ang alok ni Jenna. Namuhunan si Jenna sa akin mula sa damit, makeup at pansamantalang matutuluyan. May bago na namang kabanata ang buhay ko. Ibang mundo na naman ang pinapasok ko noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Takot ang agad kong naramdaman, pero pinilit kong pinaglabanan yon. Inisip ko na lamang na hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral kaya malabong makakuha ako ng magandang trabaho na may mataas na sweldo. Wala akong kamag-anak na pwedeng takbuhan at hinga ng tulong kundi ang sarili ko. Kaya kahit may kaba, sinugalan ko ang pagkakakitaan na yon. Maaring sabihin ng iba na ang dumi-dumi ko, pero kapag nakaranas ka ng sobrang hirap, titiisin mo na lamang na maging madumi kesa maramdaman ng gutom at walang maayos na masisilungan. Niluno ko na ang lahat ng pride ko dahil hindi naman ako mabubuhay noon. Totoo pala na ang taong gipit ay sa patalim kumakapit. Naging suki din ako ng mga salitang bahala na. 1, 2, 5, 10, sa totoo lang ay hindi ko na alam kung ilang lalaki na ba ang nabigyan ko ng panandaliang ligaya. Sa bawat kama na hinihigaan ko ay katumbas noon ay ang pera. Sa bawat pagpapaubaya ko ng aking katawan ay kapalit noon ay halaga na kahit kailan ay hindi ko kinita sa lahat ng mga pinasukang kong trabaho. Sa edad ko na 19 ay parang laspag na ang katawang ko, Papa Dudut. Pero wala akong pakialam, ang mahalaga sa akin ay mabuhay hanggang sa dumating nga sa akin si Rodel. Sino ba naman ang mag-aakala na may seseryoso talaga sa akin? Sa isang tulad ko na kung tawagin ay pakawala. Nag-enjoy ka ba? Glyka, Bitin? Isa pa? hindi. Ano? Sama ka na sa akin? Saan? Tsaka teka, ang usapan natin dito lang tayo. Kung balak mo pa akong dalhin sa ibang lugar, ibang usapan na yun. May extra charge na yun. Hindi yun ang ibig ko sabihin. Ano? Magsama na tayo. Pwede ba? Narinig ko na yan, Rodel. Para sabihin ko sa'yo, marami na nagsabi sa akin ng ganyan. Yung mga nag-enjoy pagkatapos kong serbisyohan. Kaya hindi porkit magkasama tayo sa isang kama, may nararamdaman ka na talaga sa aking iba. Iba ako sa kanila, Glyka. Seryoso ako sa'yo. Handa akong baguhin ang buhay mo. May mga ari-arian ako sa probinsya. Hindi ko to sinasabi sa'yo para kumbinsihin ka. Pero alam mo kasi, kaya mo pinasok ang ganitong trabaho dahil kailangan, hindi ba? Glyka, pwede tayo magsimula dun. Malayo dito sa Maynila. Malayo sa mundong meron ka ngayon. Sa probinsya, walang makakakilala sa'yo. Mabubuhay ka uli ng normal at walang iniiwasan. Rodel, pwede ba? Handa akong kalimutan ng lahat. Handa akong ibaon sa limot kung ano meron ka ngayon. Ituturing natin na nakaraan lang ang lahat, Glyka. Lahat. Gagawa tayo ng bagong bukas na magkasama. Tama na, Rodel. Alam mong nandito sa Maynila ang buhay ko. Sanay na ako sa kung ano ang meron ako dito. Okay na ako. Nakakapag-ipon ako kahit papano. Kung sapat na ang ipon ko, titigil ko rin naman to eh. Hindi pa nga lang ngayon. Tsaka sanay na ako. Glyka, makinig ka naman sa akin. Rodel, kahit ilang ligo ang gawin ko, buhusan mo man ako ng pabango, marumi na talaga ako. Maruming babae ako. Manap ka na lang ng iba. Doon sa probinsya. Malinis, mainhin, birhen. Pero ikaw, Glyka, ikaw ang gusto ko eh. Tanggap kita kung ano at sino ka. Siguro nga mahirap ipaliwanag sa'yo. Pero kasi sa'yo ko lang naramdaman to eh. Ngayon ko lang naramdaman to. Maniwala ka naman sana sa akin. Alam mo, gusto naman kitang paniwalaan eh. Mo na
Handa akong tanggapin ang buo sa kabila ng napakaraming kakulangan sa aking pagkatao. Pero takot ako. Natatakot ako. Takot na baka isang araw, bigla mo maisip na maling desisyon na piliin ang isang babaeng tulad ko. Huwag mo naman sana akong pangunahan. Huwag mong isipin ang lahat ng hindi pa nangyayari. Ang alalahanin natin ang ngayon. Kung paano ka magsisimula uli. Nakasama ako. Sige, bigyan mo ako ng 3 magandang rason para iwan ko ang Maynila at sumama sa'yo. Una, ipaparamdam ko sa'yo na di lang bilang babae, kundi bilang isang tao, may karapatan kang sumaya at lumigaya. Pangalawa, handa akong tuparin ang pangakong babaguhin ko ang buhay mo. At pangatlo, puso, Clayka. Puso ang ginamit ko at hindi lang isip, kaya alam kong totoong nararamdaman ko para sa'yo. Rodel, Sana sapat na ang mga dahilan na ibinigay ko para maniwala ka at sumama sa akin. oh, itago mo na itong binayad mo. Ibigay ko sa'yo yan. Basta, saan ang probinsya nyo? Sa Nueva Ecija. Okay, tara na habang di pa nagliliwanag. Gusto ko kasing makita kung ano itsura ng pagsikat ng araw sa probinsya. Rodel, maraming salamat ha. Tara na! Papa Dudut, ang kapalaran talaga ay hindi mo alam kung ano ang mga susunod na ibibigay sa'yo. Nang mga panahong kinakailangan kong kumita ay nilubog ko ang sarili ko sa putikan para lamang mabuhay. Nang matanggap ko na nabubuhay ako sa madilim na mundo ay may liwanag naman na dumating sa akin at iyon ay si Rodel. Pumayag ako na sumama sa kanya. May kaya sila Rodel. Nasa ibang bansa na halos ang kanyang buong pamilya pero siya ay pinili niyang manirahan sa probinsya at inaasikaso ang kanilang palayan. Lumuluwas lamang siya ng Maynila para magbenta ng kanilang ani. Isang bagong umaga ang bumungad sa akin. Ibang-iba sa nakasanayan ko sa Maynila. Mabait si Rodel, maasikaso at ramdam kong mahal niya talaga ako. May edad na rin kasi siya, 40 siya nang makilala ko, ako naman ay 19. May isa lang problema. Baog siya, kaya malabo kaming magkaanak. Pero tanggap ko kung ano man siya katulad ng pagtanggap niya sa akin kung ano ako at kung saan ako nanggaling. Unti-unti akong bumangon at unti-unti kong inayos ang buhay ko. Nagsimula akong itama ang mga pagkakamali ko kasama si Rodel na nagbigay sa akin ng panibagong buhay. Sinuklian ko ng pagmamahal ang lahat ng kabutihang ginagawa niya sa akin. Ginawa ko ang lahat ng aking makakaya maipakita at maiparamdam lamang sa kanya na hindi siya nagkamali sa pagpili sa akin. Walang araw at gabi na hindi kami naging masaya, Papa Dudut. Lagi akong excited sa bawat araw na darating sa amin. Sinusulit ko ang bawat oras na kasama ko siya. Ito na ang bunga ng lahat ng paghihirap ko mula noong ako ay magkaisip. At si Rodel ang ginamit na kasangkapan para iparamdam sa akin ng mundo na may karapatan din akong sumaya at lumigaya. Pero kahit 2 taon na kaming magkasama ay sinasorpresa pa rin niya ako noon, Papa Dudut. Mahal! Mahal, halika na, kain na tayo. Maaga ako gumising para magluto. Kain na, baka lumamig pa to. Saan na yun? Rodel, mahal! Rodel! Baka nasa bahay niyo. Rodel, mahal? Diyos ko! Ano nangyari sa'yo? Anong masakit, ha? Halika, pumunta tayo sa doktor. Halika, kaya mo ba maglakad? Hindi na. Mawawala rin ito. Okay lang ako. Medyo hirap lang ako umihi. Medyo masakit lang talaga. Bakit? Matagal na ba yan? Hindi.
Hindi, baka balisaw-saw lang. Hindi rin kasi ako masyadong nakakainom ng tubig nito mga nakaraang araw eh. Halika na, tara na. Kumain na tayo. Sigurado ka ba? Alalayan kita. Hindi. Ayos lang. O, dahan-dahan. Tara, doon na tayo sa kusina. O, ayan, maupo ka. Dahan-dahan. Oh, ano ba tong niluto mo ha? Eh di yung paborito mo, yung tinola. Maraming papaya yan, tsaka talbos ng sili. Ang bango ah. Amoy pa lang ulam na. Patikim nga ako. Aba, masarap nga. Mapaparami na naman ako ng kain nito. Pinatataba mo ako ng gusto eh. Rodel, yung totoo, may sakit ka ba? Wala yun. Kung meron man, syempre sasabihin ko sa'yo. Salamat sa'yo ha. Sus, para tinola lang eh. Hindi para dyan. Salamat at sumama ka sa akin. Salamat sa'yo dahil kinumpleto mo ako. Mahal kita. Mahal na mahal. Ako? Sobrang mahal na mahal na mahal kita. Masaya ka ba? Sobra! Walang katumbas na salita para masabi ko sa'yo kung gaano mo ako pinasasaya. Gano'n na nga tayong katagal nagsasama? 2 taon na sa makalawa. Eh ikaw ba, masaya? Di ka ba nagsisisi na inalok mo ako sumama sa'yo? Ngayon ko lang to sasabihin sa'yo. Nung una pa lang kitang nakita, pinasaya mo na ako. Hindi dahil sa ginagawa natin nun ha. Masaya ako dahil natagpuan ko na ang bubuo at magpupuno sa kulang na hinahanap ko sa buhay ko. Salamat. Pakikuha naman mahal yung maliit na kahon doon sa ibabaw ng ref. Teka, ito ba? Yan. Yan nga, buksan mo. Ano ba to? Kaya nga buksan mo. Wala namang laman. Wala? Teka, patingin nga. O tingnan mo, wala naman. Ba? Oo nga no. Ay naku, kumain na nga tayo, nanloloko ka pa eh. Ano, papitawan mo nga kamay ko para makakain na tayo. Lumalamig na yung ulam mo. Teka, nandito pala sa bulsa ko ang laman yan. Ito, isukat mo nga kung kasya sa itong singsing na to. Kasya. Nagustuhan mo? Akin ba talaga to? Pakasal na tayo, Glyka. Kakainis ka. Lagi mo na lang akong ginugulat. Payakap nga. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal. Pakasal na tayo. Salamat. Salamat. Mahal na mahal kita. I love you. Mahal na mahal kita, Glyka. Oh, kain na tayo. Lalamig tong tinola, oh. Oh, kain na. Papadudot panibagong pahina na naman sa aking buhay ang ginawang yon ni Rodel. Kontento na nga ako na binahay niya ako at binigyan ng desenteng buhay. Pakakasalan pa niya ako. Parang wala na akong mahihiling pa, oo nga, at hindi kami matatawag na pamilya dahil hindi kami magkakaanak. Pero kontento ako na siya ang kasama ko. Ang sarap ng may minamahal pero mas masarap kapag ramdam mong may nagmamahal sa iyo ng totoo. Nagkaroon ako lalo ng kumpiyansa sa sarili ko. Nahandahang bumalik ang lahat ng tiwalang nawala dahil sa mga hindi magagandang nangyari sa akin. Lagi rin ako nagpapasalamat sa may kapal dahil hindi pa rin niya talaga ako pinabayaan. Nagpasalamat din ako kay Jenna dahil oo, parang mali pero isa kasi siya sa naging dahilan para unti-unting naging tama ang mga sumunod na sitwasyon matapos kong pasukin ang mundong ipinakilala niya sa akin. Wala akong nakitang bulalakaw para sabihin ang aking hiling. Pero dininig ng langit ang aking panalangin. Isang regalo si Rodel na aking pagkakaingatan sa abot ng aking makakaya. Biyaya na hinding-hindi ko ipagpapalit. Hindi dahil sa ari-arian o yaman na meron siya, kundi siya
ang nagpapala sa akin na babae ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ilang buwan pa ang lumipas at plinano na namin ang nilalapit naming kasal, Papa Dudut. Pinalam na rin ni Rodel sa mga kamag-anak niya sa ibang bansa ang paglalagay namin sa aming mga sarili sa tahimik. Ipinakilala niya ako sa pamamagitan ng telepono at litrato. Hindi pa kasi masyadong uso noon ng internet. Inilihim namin sa kanyang mga kamag-anak ang totoo kong pagkatao. Pero may halong takot sa parte ko dahil baka matuklasan nila ang katotohanan. Baka husgahan ako at baka iyon pa ang maging dahilan para maghiwalay kaming dalawa ni Rodel. Kapag nangyari yon ay hindi ko alam kung paano ako magsisimulang muli dahil parte na siya ng buhay ko. Handa na akong magsama kami sa hirap man o sa ginhawa. Mahal, kumusta na ang pakiramdam mo? Ayos naman. Ayos lang. Good afternoon po. Dok, Kayo po ba ang misis, ma'am? malapit na, Dok. Talaga po? Nako, congratulations po pala in advance. Salamat po, Doc. Ma'am, pwede ko po ba kayong makausap sandali para sa result? Dok, baka pwede namang kaming dalawa na ang kausapin mo dito. Ay, kung ganun po, wala hong problema. Sige po. Bale, lumabas na po kasi ang result ng mga lab test na ginawa natin. Ano po ang resulta, Doc? Sir, marahil matagal nyo na rin nararamdaman to at baka hindi nyo lang po pinapansin. Nasabi nyo po na hirap kayo sa pag-ihi at may bahid ng dugo kung minsan ang inyong inilalabas. Opo, Dok. Ano pong ibig sabihin nun? Well, ma'am, sir, wala naman pong ibang paraan para ipaalam sa inyo ito kung hindi sabihin siyempre ang totoo. Sorry po sir, pero base po sa mga test na ginawa natin, nasa last stage na po tayo ng kondisyon ninyo. Prostate cancer po, sir. Pero rest assured po na gagawin natin ang lahat ng pwedeng gawin para po sa ikabubuti ninyo. Please, Doc. Lahat po, please. Gawin po natin lahat. May pag-asa pa ba, Dok? Gagawin po natin ang lahat, sir. Huwag po kayong mag-alala, ma'am. Samahan na rin po natin ang dasal. Paano po? Mauna na po muna ako sa inyo. Kailangan po ako ngayon sa emergency room. Babalik po ako mamaya. Sige po, Dok. Sige po, sir. Ma'am, ingat po kayo. Rodel, bakit naman nangyari to? Huwag kang umiyak. Ayokong makitang nalulungkot ka. Hindi ba madalas kong sabihin sa'yo na wag na muna natin isipin ang darating? Ang alalahanin natin, yung ngayon. Kaya natin to, mahal. Magkasama tayo. Marami tayong mga plano pa, hindi ba? Magpapakasal pa tayo. Ayos na lahat ng papel na kailangan natin. Kaya tuloy na tuloy to. Magpagaling ka, ha? Magpagaling ka. Huwag na matigas ang ulo. Kapag hindi ka gumaling, magagalit ako sa'yo. Sige ka. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal. Mas mahal kita. Yan ang palagi mong tatandaan. Papa Dudut, akala ko ay tuloy-tuloy na ang ligaya sa buhay ko. Handa akong mawala lahat ng material na meron ako. Kahit bumalik pa ako sa pagiging hostess, wag lamang mawala sa akin si Rodel dahil siya na ang buhay ko. Isang araw at linggo pa ang nagdaan. May mga panahong lumalakas siya at minsan naman ay biglang nanghihina.
Ayaw niyang ipaalam sa kanyang pamilya ang kanyang kondisyon dahil ayaw niyang mag-alala ang mga ito. Nabenta namin ang kalahati ng ari-arian niya para ipangtustos sa mga pangangailangan sa bahay lalo na sa kanyang gamot. Inalis ko din muna sa isipan ko ang pagpapakasal namin ni Rodel. Ang mahalaga sa akin kahit na hindi kami makasal ay mabuhay lamang siya. Hanggang isang araw ay nagulat na lamang ako na ngayain ako ni Rodel sa simbahan. Kahit hirap ay pinilit niya habang nakaupo siya sa wheelchair na tulak-tulak ko, Papa Dudut. Mahal, anong oras darating ang mga kapatid mo sa bahay? Makapagdating nila dun, wala pa tayo. Hindi ko alam. Pero darating sila. Tinawagan ko sila nung makalawa eh. Kumusta ang pakiramdam mo? Eto, lumalakas kapag kasama ka. Kapag hawak ko na ang mga kamay mo. Kapag yakap-yakap mo ako. Kapag hinahalikan mo ako. Huwag ka mag-alala. Hindi kita iiwan. Hindi kita bibitawan at laging hahalikan para mas mapabilis ang paggaling mo. Laika, mahal. Salamat sa mahigit 2 taon nating pagsasama, ha? Salamat at pinagbigyan mo ang kahilingan ko na sumama ka sa akin dito sa probinsya. Wala kang dapat ipagpasalamat. Ako nga may malaking utang na loob sa'yo eh. Binago mo ko. Hindi lang ang pamumuhay ko kundi yung buong pagkatao ko. Kung pwede nga lang nakunin ko yung sakit mo, gagawin ko. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal. Oh, huwag kang iiyak. Nandyan na si Father. Baka sabihin inaaway kita. Mano po, Father? Father, mano po? Oh, Rodel. Kumusta ka? Eto, Father. Pinipilit maging malakas. Kahit ngayong espesyal na araw lang na to. Handa na ba kayo? Saan, Father? Oh, Rodel. Di ba niya alam? Baka pinilit mo lang siya, ha? Pakitanong na lang siya, Father. Glyka, handa ka bang magpakasal kay Rodel? Ngayon mismo. Dito sa simbahan. Po? Nakakainis ka talaga, Rodel. Puro ka sorpresa. Opo, Father. Opo. Sabi mo kasi sa akin, huwag na muna natin tong isipin. Sabi mo rin, kahit kailan naman pwede. Kaya naisip ko na, bakit hindi pa ngayon? Wala na ako masabi. Mahal na mahal talaga kita. Simulan na ba natin? Sige po, Father. Papa Dudut, sinurpresa na naman ako ni Rodel. Kinasal kami noong araw na yon at kakuntsaban niya si Father. Tinawagan niya sa telepono nang hindi ko alam. Kinumpleto ako ni Rodel. Pag-uwi sa bahay, nandoon ang mga kapatid niya. Tinawagan din pala niya at pinauwi mula sa ibang bansa at sinabi na rin niya ang kanyang kondisyon. Nagkaroon po ng salo-salo, nagkwentuhan at nakita ko kay Rodel na masaya siya. At ako ay walang katumbasang kaligayahang nararamdaman. Mabait ang mga kapatid niya, Papa Dudut, wala silang alam sa aking pagkatao at baka alam na nila pero nirespeto na lamang nila ang kanilang kapatid na asawa ko na. Natulog kami na may ngiti at masaya. Kinabukasan, nanorpresa na naman si Rodel. Lahat po kami ay ginulat niya dahil iniwan na niya kami. Hindi na siya nagising pa, Papa Dudut. Napakasakit sa amin. Hanggang sa huli ay hindi niya ako pinabayaan. Kung ano man ang natira sa kanyang ari-arian ay iniwan niya sa akin. Matapos noon ay sinabi ko sa sarili ko na hindi na ako muling mag-aasawa hanggat wala akong natatagpuang katulad ni Rodel. At baka nga tumanda na ako na hindi na nga makapag-asawa dahil baka wala ng lalaking katulad niya.
Sa ngayon, Papa Dudut, ay 50 years old na ako at namumuhay akong kasama ang aking ampon at ilang pamangkin ni Rodel dito sa probinsya. Saan akong nawala, hindi man tayo nagkaroon ng pagkakataong magkasama, ay hindi ka mawawala sa aking puso. At kay Rodel, mahal na mahal kita at maraming salamat. Hanggang sa muli nating pagkikita. Maraming salamat sa iyo, Papa Dudut, at sa lahat ng ating mga kabarangay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Glyca. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1